pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas, sa live drama pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. May iba daw pong lakad ang boyfriend kong si Fritz sa Valentine's Day. Ay, bisik. Ibang asawa. Feel good morning, call and tits. Tawagin nyo na lang po akong Lira ng Fairview, Quezon City. Lyra o Lira? Lyra. Lyra. May Valentine's Day nga po pala. At gusto ko lang ibahagi nga yung katas ng mga nakalipas ko tungkol sa Valentine's Day sa boyfriend ko na si Fritz. Last year lang po to, call and tits. Mukha namang babait at consistent sa panliligaw, tapos may itsura pa. Kaya after 2 months, sinagot ko siya. Nung dumaan po ang Pasko at bagong taon, naiintindihan ko naman na uunahin niyang makasama ang family niya. Kaya sabi ko sige, siguro babawi ito sa Valentine's Day. Kaso milakad nga eh. Yung ibang asawa yan, kasi ang asawa, 40. Mamaya ka na mag-comment. Mamaya pa ba? At dito na nga tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. A dream that Ay, mali. Sweet, no? Favorite ko yan si Nina eh. Ikaw. Favorite pa, mas maganda ka. Alam ko na. Hindi naman yung usapan. Pero bakit? alam ko na. Siyempre, Alam ko maganda na. siya. Mas Alam maganda ko. ka. Bakit? Bakit mo sinabi yun? Bakit? Maganda ba si Nina? Mas maganda ba siya sa akin? Mas maganda ka nga. Eh, bakit mo inuunahan? Sino bang kamukha ni Nina? Wala. O ano yun? May sasabihin ka yata. Nood tayo ng ng concert niya sa Valentine's Day sa gig niya. May Valentine's. 14. Oo, sa date natin, Naku. di ba? Yun lang. Valentine's Day yun eh, Yung di ba ba? nasabi sa'yo? Special day ng mga Hindi. couple yun eh. Check ko sa calendar ko sa phone. Nako. Ayan o. Kalagay o. Meeting schedule. with boss, then ocular sa site. Kasi papatayo ng bagong building yung boss ko eh. Ako inatasan niya na, Eh, di ba Valentine's Day yun? wala namang Valentine's Day sa trabaho. Saka ako Pero naman may Sabado nasa ng boss yun ko. eh. Hindi. Anong Sabado? Friday yung Valentine's Day. Tingnan mo. Next year, Sabado. Tingnan mo. Oo nga. Next year yung Sabado yung Valentine's. This, Friday. Tingnan mo, Friday. Yan nakakalendar na, Friday. So, Kasi last year to nangyari. oo nga. Oo nga. Pinipilit talaga. Manong sabihin, oo nga, no?
Huwag na malungkot. Sa ano na lang Hindi tayo? ako malungkot. Thursday na lang aalis tayo. na lang ako. May lakad na lang ako. Hindi ako malungkot. Hindi, sige, okay lang. Basta Thursday tayo. Goods Ayoko tayo ng dyan. Thursday. Wala namang ibang date na bakante kasi... Ay, hindi rin busy ako rin bakante. Ito naman eh. Oh, pag ako, wala akong karapatang magtampo, pero pag ikaw, dapat, Nagpa-reserve na kasi ako eh. Magdi-dinner tayo. ka nagpa-reserve. So, alam mo na may schedule ka. Thursday Patingin nga. nga ng chat nyo ng boss mo kung talaga Oh, meron kang lakad ng 14. Oh, ayan, Tingin. Basta nag-chat siya. Alam nga naman, mag-chat kami. Siyempre, nag-uusap kami sa opisina niya. I-record ko yung sinabi niya. Sige, 30 na. 13 nga. Huwag mo nang i-postpone yan. Naka-reserve na ako. Ayan ayan Pakita ko sa kayo. Reservation. Dati ganun may reservation pero kinancel mo din, mansa rin natin Yun, medyo pasensya na talaga. Medyo pigado ko sa Kaya oras. lang, Pero this time, sure na yan. Baby, Pasko bagong taon, hindi natin celebrate mismo ng araw. Baka, tas ito din. Parang, Family ko. parang Pag tayo naman naging pamilya, siyempre so hindi mo maintindihan pa ako nila. pamilya ngayon. Hindi, ibig ko sabihin, siyempre hanggat di pa naman tayo kinasal, siyempre, So, dun may muna ako sa excuse ka kanila. pa. Dun Kasi muna hindi ako pa sa tayo kinakasal. Hindi ka pa kasi Baby, sure. huwag mo nang gawing issue. Hindi ka nga dito. Huwag ka na magalit. Ha? Sige na. Pag Mansari, lampas din. Huwag Pag na. Pasko, lampas. Bagong taon, Huwag na. lampas. Valentine's, lampas. Kailan O hindi makatapat lampas ng ha. Before. Lampas 13. nga yun. 13, sige na. Huwag ka na magalit. Tayo na. Huwag na magtampo. O talaga dinadaan mo ko sa sarap mo. Gabi na. Gabi na. Mm. Ano? Naniwala naman po kay Fritz na para sa trabaho yon, kaya di siya available ng 14th. Intindi ko na lang kesa sa walang trabaho, di ba? Nung time na yun, nakaka-4 months na kami sa relasyon namin. At natuloy nga po kami ng February 13. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Advance pala kasi huwag mo sabihin bukas. advance. Kasi O Valentine's sige, Day na rin naman Happy eh. Valentine's Day. Yan. Anong oras ba kayo alis bukas? Baka pwedeng mahabol natin sa umaga yung bembang. Charot lang. Hindi kaya. Kasi maaga ko sa opisina, then diretso na kami. After lunch, then wala. Diretso na kami sa site. Baka nga ma-overnight pa kami dun eh. Grabe no, yung Yung boss mo weekend. no, talagang tiwalang-tiwala siya sa skills mo. Doon naman ako natuto, kaya yun na lang iniisip ko eh. Kaysa sa Well, walang trabaho, di ba? Napaka-in-demand mo. Hindi naman, thank you. Hindi naman ako naghangad ng mataas na posisyon dyan sa trabaho ko. Basta, gawin ko lang trabaho ko. Di ba? Mo naman ako sinabi. Ayan. Ay, may flowers pala ako sa'yo. Ayun o. Flowers for you. Parang recycle na to ah. Hindi yan recycle. Grabe naman to. Mahal naman eh, baby naman. Hindi yan eh. recycle. Nakalimutan ko lang Chocolate, ilubog sa ano. chocolate. Ayan o, chocolate. Ayan for you. Thank you, ang sweet mo naman na niready mo talaga to ah. Para sa iyo. Ayan, chocolate. Oh, ayan. Thank Ported you. dyan. Thank you. Oo na, thank you na. Nabusog ka ba? Sobra. Kape tayo after ha. Kape lang? Yun lang gusto mo? Kape lang at bembang. Waiter ako dito eh. Nakikinig lang ako, ma'am. Ang chismoso mo naman! Ganon talaga yan. Kape. Tapos, sige. Basta, kape.
kape, tapos bembang. Yan. O gusto mo shot-shot? Total, wala tayong bukas. Para Doon masulit na tayo natin. mag-shot. Doon na tayo mag-shot. Kaya nga, shot-shot nga doon. Bili na tayo Tapos, sa convenience. pagkatapos ng shot, shoot. Yun. Pawis! Yan ang gusto ko sa iyo eh. Ano? Ano? Mahal, bukas mamimiss kita. Maiingit ako sa Oo mga nga rin may... eh. Tatawagan kita. Tatawagan. Video ko lang. Oo naman, siyempre. Talaga. Pwede ba yun? Oo, pwede ba yung Love hindi? you. Love you, man. Next year, dapat tapat na sa Valentine. Oo nga eh, bad trip. Pero sige lang, wala eh. Wala akong magagawa eh. Trabaho eh. Lapa! Ay, ano yun? Bili po kayo ng sapagita. O sige. Kaya lang medyo luma na po ito. Kahapon natira ko to. Bali lahat po, na ito, pakyawin nyo na 20 po. Ay, bata, bawal magbinta dito sa loob ha? Ah, sige lang o. Bibiling ko na lahat. Sige na, para makauwi ka na. May Alam niyo pamalawas po, ka. sabi niya bawal magbenta dito, pero siya po nagtitinda ng pudding sa trabaho, restaurant po yung Oy, bata Nagtitinda ka ng lumpiang toge dun sa labas eh. At least, di ba? At least legit yung negosyo ko. Okay na yan. Ako nang bala. Papakyawin niyo na lang, kuya. Total, ang ganda naman po ng girlfriend niyo. Ang ganda po ng girlfriend niyo. Salamat. Ano po pangalan niyo? Hi, ako si Lyra. Ikaw? Halos pareho po tayong pangalan. Ako po si... Pretzel. Bakit sabi mo pareho? Sino ba kaparehas mo? Lumalis ka na nga dyan. Pretzel ka pa? Hindi, pareho po na may L. Pareho na may A. Ayan, sa'yo na yan. Oh. Di ba yun? Keep the change, ha? Hala, 100 po. Siguro po mayaman kayo. Hindi naman. Pero, galante po ba kayo? Ang daldal naman Hindi ng naman. bata na to. Ano, tara na. Feeling ko po, jutay kayo. Hoy! Umalis ka na dyan! Tara na, let's go. Hindi ka na. Kaya, in advance na natin to, di ba? Damihan natin, Damihan, oh, sige. Call and Tits pagdating po ng February 14. Binati niya naman ako at nag-video call talaga. Oh, baby, kamusta ka dyan? Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Oh, yan. Patingin ng paligid. Ha? Bakit? Wala, dito pa ako sa office. Mamaya pa kami alis. Asan ba yung ocular nyo? Hindi ko alam eh. Sa may ano yata. Ba't di mo sure? Laguna, Di mo- Laguna. Laguna. Marami kasing property si boss. Laguna? Wala lang. Oo. Sige, ingat Sa dyan baby banda, sa south. Ingat baby Sige baby, happy Update Valentine's Saan mo Day. yung location mo? Oo, sige. Happy Valentine's Happy Valentine's Day, love you. Oh, at least nauna namin yung date namin. Wala naman po akong ganap kaya sumama ako sa kaibigan kong mga single. Nagbatangas kami, biglaan lang din. Pagdating namin sa resort, Ay, sa wakas! Makakaligo na ng dagat! Makakalunok na naman ang tubig dagat! Uy, iba yung gusto mong ilunok, girl. Nanunok ko na kahapon. Uy, Kim. Kasama ka dito, Kim. Uy, kasama pala ako. Tagaluto na Mga hotdog. single tayo, di ba? Kaya nga kaya tayo mga single, magtayo tayo ng union laban sa mga Uy, kawawa naman tayo mga... Pero yung isa dyan, may jowa pero wala naman, hindi naman dinate. Ngayon yung Valentine's Day. Kawawa. date naman kami kahapon no, tsaka nakakota ko. Kayo Oo ba? nga, nakita ko nga yung story mo. Oo, no, Baka grabe. di pa ba na-propose? Ano ka ba? 4 months pa lang sila. Kaya nga,
bago Uy, pa lang. yung ibang awan man pala nag-propose na. Sino? Mga friend ko, di ba? Alam mo, hindi kita friend. Hater ka. Hindi ako hater talaga. Bakit ganyan ka magsalita? Hater yung mga ganyang salita. Dapat ngayon kayo nag-date nung ano na yun, ng Fritz na yun. Diyos Eh ko. bakit nag-advance na? Mas okay yun, advance no? At saka pera naman yung inasikaso niya today. Oo nga naman. May trabaho yung tao. Hindi naman yung sa mga pinapatulan mo na walang mga work. Uy, may mga bagong dating na pogi, oh. Uy, ay kaso may mga girls. Oh, ganun ba? Oh, hindi. Kasi maling kalokohan. Oo nga. Ay, dito ba? Ganda dito. Ay, sana all may kaso may mga ka-date tayo. Wala tayong date. Sila Parang lang. kilala ko yung... Teka lang. mga Uy, doon, lalaki. doon sa gilid, uy, may mga kubo-kubo. Doon tayo tumambay. Tara. Tara. Let's go over there, girls. Sandali lang. Sige, doon tayo. Parang nakakaingit naman to, girl. Tayo wala. Hindi ba kayo maliligo? Ako maliligo na ako. Tara, talo na tayo. Sige, laro tayo. Patagalan sumisid. Uy, ang laki ng alon. Baka maanod tayo. Hindi, sige na. O, TikTok na lang tayo. Ay, TikTok. sige, mag-tiktok tayo. Okay. Isang araw, nagmamaneho sa kuba. pipipip. Pipipip. May nakita. Ano pipipip? Pipipip! Ulit. May Isang nakita. araw, nagmamaneho Oh my God, sa may nakita ako. Cubao. Ano, Pepe? ano yun? Pepe? Hindi! Ano? Ayun! Fritz. Di ba si Fritz yan? Hindi yan si Fritz. Nasa Laguna si Fritz. Nag-o-ocular. Si Fritz yan! Sino yung kasama niyong babae? Mamaya, doon tayo sa kubo. Payog-yugin natin. Talaga. Yog. Oh my God! May kasama! Ano, girl? Lapitan na! Attack na! Lapitan natin. Fritz! Sino yan? Sino ka rin? Fritz, sino yan? Ano ba? Huwag kang mag-iskandalo dito. Bakit naglalandian? Kala ko ba nasa Laguna ka? Nag-ocular nga ako, nag-ocular. Ocular? Ano inocular mo? Kifi ng mga babae! Tumigil Kifi ng babae na to? Uy! Ha? Tumigil ka. Sino ka, ha? Uy! Sino ka ba? Ako lang naman ang girlfriend dito! Ikaw sino ka sa buhay ni... Lyra, tumigil ka na. Lyra. Sino titigil? Kapal ka mo, titigil pa ako, ha? Sana malunod kayong dalawa! Lyra, let me explain. Ano i-explain mo? Fritz, ano i-explain mo? Wala ka nang Trabaho mo. Trabaho! Sino tinatrabaho mo, ha? Pekpaking iba, ha? Alam mo ka mo? Girl, dahan-dahan ka ng salita. Matagal na kami ni Fritz. Ikaw kailan ka ba? Matagal na pala kayo. Matagal na pala kayo. Sa harap pa ng mga kaibigan ko. Kaya pala advance Valentine's Day! Make a Valentine's ka! Ano, Fritz? Ayoko na! Uwi na tayo, guys. Uwi na tayo. Tandaan mo tong araw na to, Fritz. Tandaan mo!